Guys, hello sa inyo. So, pag-usapan natin ngayon kung paano makapag-sign out sa YouTube. Diba walang option ang YouTube? Out. Diba? Tignan nyo. Kita? Wala siyang sign out. Kahit i-click mo pa to, yung picture mo, diba? Wala siyang sign out. So, paano nyo may babalik yung sign out? Okay. So, ngayon, gagawin natin, pupunta lang tayo sa setting. Setting ko dito. Where are you? Setting ko. Ayun, setting ko, ayun. So, pupunta lang tayo sa apps. Where is the apps? Pagpunta natin sa apps, puntahan natin yung YouTube. Where is the YouTube? YouTube, malamang nasa bandang huli yun. Ayun, YouTube Music, YouTube. Okay. So, punta tayo sa storage. Tapos, i-clear lang natin yung data. Clear data. Okay. So, makiklear na rin yung cache niya. So, babalik tayo ngayon sa YouTube. Okay, ayan ang YouTube. So, ayan. Diba? Ayan ang ano ko, diba? So, hindi nyo pa rin nakikita. Punta kayo sa switch account. Ayun. Nandun na yung sign out, guys. Kita nyo na? Ayun, nasa baba. So, ayan guys. Alam nyo na kung paano mag-sign out. Okay? Sana may natutunan kayo.